Ayun guys, so tapos na kami dito sa BNK. Tingnan natin baka may yan, yung mga boys natin, oh, ganda ng lineup. Puro ninja. Pero may kasama tayong R6. Ito yung pinakamabilis na motor dito, oh. Pucha, Brembo pare. Puto. Woo! Lupit ni Chicks, naka Brembo pala to. Teka, nasa nga ba yung susi ko? Ito yung mahirap. Lalaki kasi naman motor nyo eh. Kaya napakay ang bibigat pati. Yun, game. May truck, mga truck oh. Pero maunahan natin itong mga truck na to. Yun, shout out. Mamaya na natin buksan yung 360. Ayaw talaga umangat. Ano, lakas ng mga to oh. Wow. Mga ninja boys oh. Takbong banayad kayo ah. Suabe men oh. Woohoo! Nice. May mga takbong banayad oh. Ang mga fastest rider ng Thursday ay si Alop Manukan. Ang mga banayad rider, siyempre si Thursday Boys. Yun so, alam nyo na ha? So pag maghanap kayo ng mabilis sa Thursday, andyan sila IOM. Pag maghanap kayo ng banayad boys, eto yun. Ayun, tayo na kasi camera na to. Hirap na hirap. Wala siyang makita eh.
Grabe, nagsishake talaga. Distriban ah. Piga, magpiga. Grabe. Shout out Ninja Boys.
diba? Ninja South, Thursday Boys. Ay, ang bibilis nyo. Mukhang kailangan pa natin mag-practice mga paps. Hindi pa tayo nakaka 180 kasi yung fastest motovlogger nga 180 daw inaabot eh. Kaya medyo kailangan natin practice. Parang 110 lang yung top speed ko kanina. Sana recording pa rin. Saving pa. Eto mga tropa. Tama ko sila yan mga. Kaya nga eh. Sila Mark. Mga tropa oh. Shoutout to si Rohan Jun. Hoy. Kumusta? Rohan, shoutout. Ba't may ka na? Nagdadaanan ako. Sige. Pogo, ingat. Si Jigs, si Bat na rin. Ingat. Good luck. Huha. Ito yun. May bagong rear set si JP eh. Yun oh. Yung kulay green naging silver. Oh, tayo na naka rear set na oh. Yee. Kapo. Kumusta naman? Okay naman pre. Ayun guys, pauwi na. Going home. Nice ride sir. Mama to si 6R eh. Kanina sinundan ko. Lupit. Ayun. Ingat. Ingat. So guys, stock tire pa rin, kalbo na. So far, ganun talaga pagka dala natin na ZX10R, resting talaga yan. Resting talaga eh. So, ayun, hanggang dito na lang. Again, shout out to everyone. Hindi ko dala yung lista ng mga isa-shoutout ko. Ayun, sige, shoutout na lang sa mga Ninja Boys, sa Ninja 400 group, sa ating ZX10R. Shoutout din sa mga tropang ZX6R. At of course, sa track dayers. Check nyo rin ang ating mga dry fit shirt na ginagamit natin by Dry Fit Master. Yun. Isa example ito yung ano namin nila JP kanina. That's Dry Fit Master. So check nyo yung page nila. And shoutout Spider ha. Salamat. So guys, until then, as always, di ba? Ride safe everyone. Ride safe guys. Ride safe ha. Spider, shoutout. Ride safe. Peace out.